One pala siya. Okay, balik ka na. Squeezing cream. Tapos ito po, Oreo. Oh, yeah. Tapos ito po, chips ako. Oh, yung cute naman. So, which one would you like to try? Gusto ko ng ano ko eh. Oreo kasi ayaw ko ng chips. Okay. Ito po. Yung feeling ko sa loob. Okay. Buy one? Daddy wants to try it. With your ano? Mambakay na mambakay. Oh. Pero mas mahal dito. Ito. Pero, Yung duplas. ang backlash. Tsaka, try natin. Atin, patry ang ulit. Sarap ko huling meeting na. Takalaan niyo pa ba? Ikaw lang nes kasi pag KM nandiyan ka sa tabi ko, may iba sa sibok na puso. Kami binibidyo ka.
kaya mo today, nurse? Sir, mga bukas pa ako matatapos. Relax na ba? Relax lang po dapat. Sir, BP lang to sir. Huwag kayong kabahan sir. Di po tong test ng ano ko. Sir, 110/70. Hindi normal naman. Hindi normal ba yan? Ha? Hindi normal ba yan? Yes, Kaya sir. dyan, itong bayad ko sa'yo. Ay, sir. Libre lang po, sir. O sige. Kaya subukan mo na. Pag-isipan na lang muna ulit natin. Actually, naki-BP lang kami. Paano ma'am? Pa-subscribe na lang sa YouTube po ni Medical Tech. Ako meron. May discount pag nag-subscribe. Subscribe muna kayo sa akin bago ako mag-subscribe. Ano yung vloggers mo? Hindi. Joke lang yun. Pag subscriber, magkano discount? Ano, 10 po. 10 pesos? 10 pesos? Hindi, 10%. Ah, 10%?